ang bagyong pinangalanang Hagardo ay paparating na. Babala sa lahat ng mga nasa labas pa ng kanilang mga tahanan, Parating araw-araw. umuwi na kayo! Araw-araw naman At yun. kung kayo naman ay nasa biyahe pa, huwag nang tumuloy. At pinalilikas na rin ang mga nakatira malapit sa mga dalampasigan dahil sa posibleng storm surge na maaaring Storm maganap surge? kapag ganitong may nagbabadyang super typhoon. Handa na ba ang inyong mga emergency kits? Ito ang ilang dapat tandaan. Yung hangin, ah. Oy, oy, batang magaling sa salita at sa gawa. Ikaw ay halimbawa. Oy, oy, batang mabait, talinong pabihira mo ikahanga-hanga. Mukhang malakas itong paparating na bagyo, Kuya Maki. Mga ilang sandali na lang bago tumama to sa ating isla, Bon. Nakakagulat ang bilis nito, Kuya Maki. Kanina lang ay... Sandali! Bon! Bon Hari Bon! Ano na nangyayari dyan? Hello? Bonhari Bon, huwag ka nang lumaban. Palapit na ang aking artificial bagyo na galing sa aking bad weather making machine. Kwago si Bago! Ano tong ginagawa mo? Maraming mapapahamak! Hindi pa tayo tapos, Bonhari Bon! Ilatag na madali ang triangulo. Akala mo nagtagumpay ka na, ha? Ito ang aking isprigitik na gugulo sa iyong isip. Ika'y mapapahamak sa kuwebang bitang-bita! Handa ka na bang makilaro sa Kuwebang Bitak-Bitak? Our game for today is... Tayong kapatid! Ang bagyo o kalamidad ay hindi natin maaaring iwasan ngunit pwedeng paghandaan. Ngayong araw ay matututunan natin ang mga paghahandang dapat gawin bago pa man dumating ang sakuna. Handa na ba kayo? Pag-isipang mabuti ang iyong isasagot. Kapag nagkamali ka ng iyong sagot ay may kaukulang consequence. Bonhari Bon, kung gusto mo pang makabalik ng ligtas at makauwi sa iyong mga kaibigan, iwasang magkamali ng 3. Kailangang ayusin ko ang pagpili. Tulungan niyo ako, ha? Sige po! Question number 1. Ano ang mga kailangan mo kapag may bagyo at hindi ka makalabas ng bahay? A. Flashlight at batteries. B. Delata. C. Clean bottled water. Or letter D. Lahat ng nabanggit. A. Flashlight at batteries? Mali po! Ay, nako, mali! Dahil sa pagkakamali mo, mararamdaman ng mga kaibigan mo ang iyong kakulangan sa paghahanda. Kawawa naman. Ang lakas ng ulan sa labas, oh. Grabe. Oh, naku, ano nangyayari sa kuryente? Ano nangyayari? Huwag naman sanang mag-brown out. naman mag-brown out! Naku, paano na tayo nito? Pasana lahat ng posporo at lampara. Teka. Huwag kang mag-alala. Meron naman tayo nitong tama. Emergency kit. Ayan. Ayan, ilalabas ko lang tong aking flashlight. Oh, buti na lang lagi kang handa, Doc Phil. Uy, alam mo naman tayo. Siguro naman may pagkain ka dyan. Ah, Nagugutom na ako eh. Teka, yun lang. Oh? Hindi ako nakapagtabi. Wala Teka. tayong pagkain. Sandali. Paano kung Mukhang, matagal tumigil ang ulan?
mukhang tumataas naman yung ilog, yung baha. Maya-maya lang siguro merong lulundag na dalag o bangus. Ayan, may pagkain na tayo. Naku, kung wala, hindi maaari ito. Nagugutom na ako. Tama naman ang magdala ng flashlight at batteries. Pero kailangan rin natin mag-imbak ng delata at malinis na tubig na aabot hanggang 3 araw. Mas mabuti na yung nakakatiyak dahil may bagyo nagtatagal ng mahigit sa 1 o 2 araw. Naku, dapat pala talagang naghahanda ka kapag may bagyo. Question number 2. Kapag malakas na ang bagyo, ano ang dapat mong gawin? A. Tumabi sa bintana. B. Lumayo sa bintana. C. Lumabas ng bahay. Sa tingin ko, B. Lumayo sa tabi ng bintana. Yeah! Yes! Nakuha ko! Question number 3. Kapag huminto na ang bagyo, kailangan bang lumabas na agad? A. Oo. B. Hindi. Oo naman. Kailangan ko nang maglinis ng bakuran, di ba? Siguradong makalat yun. Mali po! Mali. Wow! Kuya Maki, tingnan niyo po, oh. Wala nang ulan. Umaraw na ulit at liwanag na. Yay! Pwede na ulit maglaro. Yay! Hala, ba't biglang tumilim na naman? Ano, umahangin katulad kanina. Ba't ganoon? Bakit pa bago-bago naman? Ang itim ng ulap, nakakatakot. Naku, ayun yung ulan. Biglang ulan na naman. Kuya Maki! Kuya Maki! Pumasok ka dito, umuulan na naman! Bakit po ganun? Umaraw na Bakit ka kasi lumabas? No. Dahil may tinatawag tayong Eye of the Storm. Iyon ang mga sandaling tahimik dahil nasa mata ng bagyo ang isang lokasyon. Pero hindi nangangahulugang nakaalis na ng tuluyan ng bagyo. Bagkus! Pwede pang bumalik ng malakas at matindi. Naku, ganun ba? Tandaan mo, Bon Haribon, 2 na ang mali mo. At 1 na lang. Makukulong ka na dito forever sa kuwebang bitak! Hindi na ako mag-isa. 2 na tayo. My question number 4. Gabi na at tumigil na ang bagyo. Kailangan bang lumabas na agad? Bakit hindi pa pwedeng lumabas? Ang pagpipilian. A. Gabing-gabi na at inaantok ka na. B. Sobrang basa ng kalye. C. Madilim pa at may mga bumabagsak na linya ng mga kuryente. Concentrate! C! Madilim pa at may mga bagsak na linya ng kuryente. Delikado yun. Huwag munang lalabas. Tama po! Yes! Isa na lang. Tumpak! 1 na lang, Bon Haribon! Question number 5. Kapag gabi ng bagyo, ano ang mas mainam na gamitin? Flashlight for letter A, for letter B, kandila. At para sa letrang C, gasera. Sa katunayan, pwede namang gamitin lahat ah. Pero ang tanong, kung ano ang mas mainam na gamitin? Parang mas okay ang flashlight. Tama po! Yes! Nakuha ko na naman! Pag brownout, minsan mas mainam gamitin ang flashlight dahil mas may tsansang makapagdulot ng sunog ang kandila o gasera, lalo na kung nakatulog ka at nakasindi pa ito. Salamat sa lahat ng natutunan ko sa iyo. Sandali. Marami pa sana akong itatanong tungkol sa paghahanda tuwing may bagyo eh. Oo na, dami mo na alam. Tama na muna yun. Sanay naman ako mag-isa eh. Sige, babalik na kita. Sige na.
Makakauwi ka na. Mukhang malakas ang bagyong paparating. Kayo ba ay nakapaghanda na? Ay, buti naman at ligtas na kayo. At nalampasan ng napakalakas na bagyo. Ha? Malakas na bagyo? Hindi pa nga dumarating eh. Kaka-announce nga lang sa TV. Ang ibig sabihin, hindi pa dumarating ang bagyo? Umuwi na kayo. Tinan niyo po. Ang bagyong pinangalan ng Hagardo ay paparating na. Oo, Babala nako. sa lahat ng mga Ay, nasa kailangan labas pa ng kanilang mga magsiwi muna tayo. Oo, Umuwi tama. na kayo. Ay, maghahanda tayo, Kung tama. naman ay nasa biyahe pa. Tingnan yung TV, binabalita na. At kinalikas na rin ang mga nakatira malapit sa mga dalampasigan dahil sa posibleng storm surge na maaaring maganap kapag ganitong may nagbabadyang super typhoon. Handa na ba ang inyong mga emergency? Storm surge ba kamo? Ayon sa mga eksperto, sa tuwing may storm surge, ang tubig sa karagatan ay tumataas at ang mga alon ay binabayo ng malalakas na hangin dulot ng bagyo papunta sa mga baybayin, papasok sa kalupaan. Nagdadala ang bagyong ito ng malalaking alon papunta sa lupa. Ano naman ang ipinagkaiba nito sa tsunami? Hindi nalalayo ang storm surge sa tsunami. Ang tsunami naman ay higanting mga alon, bunsod ng malalakas na lindol o pagputok ng bulkan ng anumang malalakas na pagsabog sa ilalim ng karagatan. Tanong, ang tubig sa karagatan ay tumataas at ang mga alon ay binabayo ng malalakas na hangin, dulot ng bagyo, papunta sa mga baybayin, papasok sa kalupaan. Ano ang tawag sa pangyayaring ito? Ang sagot! Storm surge! Ha? Eto na nga! Eto na nga talaga! Totoo na talagang paparating na yung bagyo! Ang dilim na. Oras na! Oras na para magsiuwian tayo at maghanda sa kanya-kanyang mga bahay, ha? Teka muna, sino ba nakatoka ngayon? Ako! Ako ang nakatoka ngayon! Ito ang emergency kit. Na dapat ihanda natin bago pa dumating ang bagyo. Ayan na, parating na, lumalakas ang hangin. Iyong siguraduhin na may emergency kit. Flashlight, kumot at radyo, gamot, baterya at tubig, biskwit at dilatay, isama rin, i-charge ang cellphone at tipirin. Bagyo'y may hangin, hulog at kidlat, Kailangan dapat ay laging handa. nakikinig sa mga babala. Siguraduhin lagi kang ligtas. Bumabagyo, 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 bumabagyo. Ano sabi sa balita? Dapat nakikinig. Ang escape plan, sauluhin. Huwag magpapanik. Flashlight, kumot at radyo, gamot, baterya at tubig, biskwit at dilatay, isama rin, ang load ng cellphone ay tipirin. Bagyo'y may hangin, hulog at kidlat, Kailangan dapat ay laging handa. nakikinig sa mga babala. Siguraduhin lagi kang ligtas. Bagyo'y may hangin, hulog at kidlat, Kailangan dapat ay laging handa. nakikinig sa mga babala. Siguraduhin lagi kang ligtas. Bumabagyo, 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 bumabagyo,
bata, laging tandaan, better to be safe than sorry. Doble ingat at kailangang alerto at tanda. Kailangan din nating itaas yung mga kagamitan sa bahay para hindi maabot ng baha. Mahirap kayang masiraan ang mga kagamitan dahil sa malakas na baha. Tama. At mag-ingat tayo sa mga lumilipad na bubong, mga bumabagsak na poste, at maging sa flash floods. Kaya kung flood prone ang inyong tirahan, lumikas na kayo sa mas mataas na lugar. Hindi pa man dumarating ang bagyo. Lalo na, balita ko, itong si Hagardo, super typhoon ang kategorya niya. Naku, Ang malakas lakas yun. nun. Tama yon at dapat lagi tayong nakikinig ng balita sa TV, radyo, or internet. O makibalita rin tayo sa ating mga kaibigan. Subaybayan ang lagay ng panahon para siguradong ligtas tayo. Tama! Tapos, mag-upload din kayo ng pictures at saka ng videos na nagpapakita ng kahandaan ninyo sa bagyo. At ilagay ito sa ating Facebook page! www.facebook.com/OyayiTV. Ingat kayo sa baha. Salamat po sa inyo at salamat sa pagligtas sa amin sa bagyo. Matulungan rin naman namin ang mga nangangailangan ng tulong. Hay! Ang sarap talagang matulog, lalo na kapag alam mong ginawa mo ang dapat. Hanggang sa muli, Uyayi! Ang lamig! Ano? Ayos ka lang ba? Ha? Ano ayos? Hindi tayo handa po! Ang lamig-lamig! Mukha pa tayo ayos! Ang lakas ng bagyo! Hindi tayo ayos! Bakit kasi hindi ka nakahanda para dito sa bagyo? Hindi ka prepared! Anong prepared? Hindi prepared! Prepared! Paano tayo magiging prepared? Tayo nga ang gumawa nitong bagyo! Ikaw ay halimbawa. Oy, oy, batang mabait, talino, pambihira mo'y kahanga-hanga. Wow, oh, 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 yayi. Wow, oh, oh, yayi.